So, what's up mga kawaray? Good morning po sa inyong lahat, no? Ngayon, kung bago ka lang sa aking channel, huwag nyo pong kalimutan i-subscribe at click nyo na din ang notification para ma-update po kayo sa aking mga bagong video na ipopost. Ngayon, i-share nyo din sa mga kaibigan nyo at mga ka-warden o kahit hindi mga warden. Hi mga kaano. Hi. Pindutin mo nga yung anak ko. Paano ba? Camera. Yung ano Yung kulay. mo lang. Okay. Kasi kahit nakapigil. Kasi ang content mo ah. How to cook, ano yan? Sige. Adobong sitaw? Yan. Kasi yan. Alam ko na maggawa ng thumbnail. Thumbnail ba tawag na? Yung natuto na ako, tinatamad at ako magawa. Hindi ko na nilalagyan ng thumbnail yung ano ko, yung mga vlog. Yung intro, yung outro na lang boy. Paano kaya na ano pa ako doon, nalilito pa ako doon hindi gawa yung ano. Di ba pag tapos na, di ba may parang frame sa outro frame. Tapos itong mga video mo na bago, luma, parang ganon. Ha? Yun nga yung gusto kong gawin, yung outro. May ano siya, yung ha? So yan, nag-iwan tayo ng patulang ngayon. Ulam namin ngayon. Sardinas na naman, na walang kamatayan. With gulay. May gulay. Malibog ini ano, malibog. Para makita ang asawa mo. Ganun pa rin ang asawa mo. Masads mo ako, wag diyan. Oh, alam ko eh. Ganon ah. Sige. Tanda ko ng video na to. Papakita ko pa. Ayan. Kala mo ha? Joke lang, wala na, grabe ka. Ay! Awang! Sino ba kawaray? Gawa ko kasi mas ibakaw nga sa isang araw. Ang dami ko nga gusto batiin kasi ang dami na gano'n doon. Doon sa mga pinos ko na video. Ang dami nag-ano, babatok ko na. Kasi nagtatatamad pa ako mag-ano. Sulat. Shout out sa nila.
bibiri. Wala tayo na. Munggo. Ay, munggo. Yung ano. Yung... Tuloy. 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 Ano yung... Dahon. Malunggay. West pa. Wait lang mga kawaray ha. Chero! Sprite! Pabili ka ba? Ito? Ayun? Itong ano? Bakit ito?